Pambole. Ganito na lang, magkita tayo dyan sa Kanto ba yan? Sa kanto ka?
Salamat, Mami. Hello, Ma'am. Prawns, crab. Tato palit po. Dalawa palit ko. Palit din ka rin. Ilan po? Sa 220. Isang bangus po? Saka isang papa lang. 350 ba pa na? Pampa na rin po? Bangus lang. Isang papa lang. Yun isa ma'am. Sige, ano na lang, ID. Parang ay, inisang bato. Ano ba order? Ay, ano po? 6 pieces ng barbecue. Hi, man! Hey! Anong size po yan? Small, medium large? Po? Veggie birdie. Bakit banyak ba ako? Makanan ito. Ada sa sige. Okay, thank you. Asin sila. Hindi, sabi niya magkaiba daw. Grilled boneless bangus, sir. Fried boneless bangus. Marinated, sir. Tinapang boneless. Everything is boneless. Hi, sir. Boneless bangus, sir. Okay, okay, this is. You ready to have? Ate. Yeah. I see. Esa to ne. Oh, sige sir, one. Oh, sige, i-serve ko lang ito. Wala pa. Gusto mo lang. Tapos pag-aaral mo ulit.